Sekyu, Timbog matapos mahulihan po ng nasa 102,000 na shabu sa Sual, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang 26 anyos na security guard sa ikinasang bypass operation sa Barangay Poblasyon Sual, Pangasinan noong Marso 24, 2026. Ayon sa pulisya, kinilala ang suspect bilang residente ng naturang barangay. Nasamsam ang 3 pakete ng inilang shabu na may kabuang timbang na humigit kumulang 15 gramo at tinatayang nagkakalaga ng 102,000 pesos. Bukod sa droga, nakumpiska rin ang ilang non-drug items na maayos na isinailalim sa inventaryo at dokumentasyon. Dinala sa impila ng otoridad ang suspect na sasampan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan. Ito si Idol Limero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM